Buti hindi ko siya binili ko. Masakit yun. Smile! Hindi. Cool! Wala kang ito. Mabilis. Mabagal pa ako. Hindi kita makikita. Mamaya masakit. Isaw yan eh. Isaw yan, pataas pa yan. Oo. Di pa gano'n yung isaw eh. Ahas. Walang pababa. O maghanap na lang tayo. Mauna kayo ano? Hindi mainit ako. Hindi ba mainit? Mainit. Kanya-kanyang pulis. Hindi lang kamay lang. Ano? Bagong labas. Saan na yan? Bagong na yan. Bagong deposit yung kailangan niya mag-bili. Mamalingki na kayo.
Kung may pupo siya, tama to siya. Kasi nga ba? Fresh meat. Buti na lang may gloves. Buti hindi ko siya binili. Masakit yun. Smile! Ganda ng tawa ni Ayre sa'yo. Tawang-tawa nga eh. Ito yung siya ikang ko ni mag Ayaw ko ma-spot ko na eh. Baka ano. Oo, pababa. Pataas. Baka maatrasan pa ako kaya tumay. Good morning! Tulog pa yung isa. Good morning! At dahil naiwan ang burner, kaya mag-uuling at At dahil madaming langga. Yung lighter. Mukhang next time kahit iwan na natin ang burner, no? Kung may pagbibilang ka. Di, sila-sila na ito yung cottage, gawin natin kahoy. Kaya na. yung nasusunog ka, tapos nakabubog. Plastic pa na eh. plastic pa. Bawal yan. Ganda yun. Yung alin? Malayo. Nadawi-dawi ka mo. Nagawi.
isa pupunta. I-cover mo na agad, ha, umaga. Ganun po magluto ng kape. Kopi ko, baka naman. Kopi ko, blanca. Hindi ayaw ko niya. Mauso. Kape, kape! Nakatot! Kitang? Kabang? Almusal. Mangga. Almusal, mangga. Kain na. Kainan na. Ay, Wina. Bino. Bilang, sabi ko. Ako napitas ni Sari. Anywhere. Akin kasi dahil dinalan tayo. Meron naman sa gilid. Parang paper naman sa ano lang. Agos lang. Kaya pasami siya ko. Oo, wala pang ikot dito. Doon sa kabila meron. Bakit kasi yan?
Sige, dyan tayo dadaan. Walang hilig ko. Walang hilig. Tapan dyan. Sige, sige. Dumay ko. Para tayong lasing ah. Ano pala, may tuot to na naman yun. Ay, wala pala. Makinig ako. Baka maruga lang. Sabi mo Buhol ko tayo may na eh. ano mo? Imas mo kaya ta? Mamash mo? Mas pa ba natin? Oo. Ba't Pala ni pantay bubu tayo. Imas mo lang ako. bakit? Makakain naman ng bubuo to. Kaya nga. Imas mo lang. Pero yung mas pa, di para tayo nang kumain ng ano, tumok na. Na? Tumok na. Parang lugaw. Lugaw sardines. Uli. Paano yung papogi? Papogi yan yun.
Patag mo itin. Nalaywak ko para makita ang mukha nila.